Reception area, next exit. Papasok ba tayo o dito? Pwede ba dito mag-park? Check natin. I don't know. Sa kanan? Dito, ayan. Not in service. Please proceed. Okay. It's a desert. And then? Drink water. Pero parang 1.4 miles na pagkatapos. Hoover na. Diretso. Yun na. Parang ano yung sa Lord of the Rings. Pag-yun. Ang cool ng beach. Ang laki. Di ba pag may tubig, tataas? Kaya kami tubig tayo. Pag i-drop tubig in the Hoover Dam, tataas. Tatanong ako. At dapat base na. It was at this moment that he knew he fucked up. Visitor center sabi. Eh, sa kabila yung visitor center. May mga parking doon. Di ba nga, no pedestrians beyond this point. Sabi. Ito na yung tao. Yan, video na lang. Si Arizona dito. Doon sa kabila yung ano, Nevada. Ito, Arizona. Tapos, kakanan tayo. Nag-iip ko yung times. Kakanan dito. Ito, kuya. Yeah, I think that it is. Nakita mo? About to close. Shift. So, nalilikaw tayo sa... Where should we pay? Okay, thank you. We're here. Grab the dock, Ethan. Oh. Elevator ba tayo? Level 3 na rin. Level Yup. 3. Sabi na tayo 1. First floor. Lamig. Hey! Nevada. Arizona. Colorado pala tayo. Restrooms now. So cold. Restroom. While you are here, there is a lot to see at Hoover Dam in addition to enjoying views from the top of the dam. Ito, may ano sila. Ay, ano? The dogs will Ah, si Hoover. Dog pala yun. No, of course not. Anong oras ba kasi nag-open? 529. Reported stars.
golden, no? Because inaanohin. Ay, copper. Copper pala. California. Oo. Ay, yung may CR ba dyan? Chorus, mga ano, oh. Well, we'll continue to remember how the told here found the Yun o. Yung tubig, nakita mo? water. Oh, be careful. So good. So cool. Nevada tayo. Nila yung car dyan. Picture tayo. Nevada. Alright. Photo. Okay. Civil engineering. Civil Engineering Wonder of the United States, one of 7 selected by the American Society of Civil Engineers. Ayan, go tayo 2 states, Nevada and Arizona. Wow, Arizona na ako. Diba yung 2 places at Ah, one Nevada. time? Meron ba yun dito? That's a big bird. Raven. Ravenclaw. Photo. Wala. Hanggang dyan na. Gaano kadaming tubig, no? Hanggang dyan, no? Alam, let's go na. Ito yung no tubig. No tubig? Yung sobrang lalim. Oh. Be careful. Danger. Keep off. May tubig? Keep May off tubig. wall. Keep off wall. Keep off wall. Keep off wall. Ito, no? Oh. Ito yung nakakatakot. Delikado yan. Baby, keep danger. Keep off wall. Danger. Keep off wall. Dapat kaya natin. No. Ang video mo na. Sige na, go na. Bilisan mo. Yung tumataas. Hindi. Joke lang yan. Tumataas eh. Joke Feeling lang. ko pag malakas yung hangin. Hangin. Kala mo naman. Kaya gusto mo magdala ng water. Kasi, Baka may tao doon. Tapos, tama na. O, video mo. Umuulan! Picture tayo dito. ayan, ang ganda. Yung kamay mo. I'm scared. Yan. Ang ganda kita yung dam. Hindi, ako na. Ako na. Huwag yung ganyan. Dito. Oh. Sige, dyan muna. Alin? Alin Sige, ba? okay, sige, isa muna. Yun muna. Isa, ito yung view, tapos ito later view. Dapat nakababa para makita yung ano. Taas. Ayan, taas. Kaya nga. We're here. Pami percent ng picture ng dam. Baka doon, iba, mas maganda yung ano doon. Ayun, no? Malaki. Tayo. Sa water. Ito, picture natin over dam. Vancouver. Ha? You know, In honor. 31st President of the United States. Named in honor of Herbert E. Hoover and named after a dog. Signing staff. Oh. Picture na yan. Chief Engineer, oh. Si Raymond Walter. Ang daming chief engineer that want to. Civil Engineer sa dams. Hydraulic. Nagkadalawang chief Oh, engineer. picturean mo.
Overheat na? Nag-overheat na. Marami na tayo. Oo, parang ito. Zigzag. Ano yan? Use low gear. Bababa. Ganda. Bababa tayo. Cellphones allowed. Gusto niyo ba sa skywalk? Yung maglalakad dun sa glass na naka-protrude, kita yung canyon sa ilalim. Optional naman yun eh. Magkano? May discount kasi siya dahil 12 years old. Oh, Ayaw mag-ano lang sa lamig. ako pupunta ka, punta ako. Promise. Go. Eagle. Then guano. Tayo or Then ano, green. Ayaw pala yung skywalk. Sige. Skywalk. That's the right wing, the big, then the left. Right wing, big, and then the left wing. picture tayo. Hi guys, dito kami ngayon sa Grand Canyon West. Makikita nyo ngayon kung gaano ka-amazing ang place na to. Kita nyo ba yan? Kita nyo ba yung eagle? Kita nyo ba yung eagle? It's the Eagle Point. Eagle Point. Kita nyo ba si Ethan?
Kita niyo ba si Ethan? Yan ang pogi. Yeah, shaders. Naka-shades. Tingnan mo yung mga halaman. Oh, cactus. Daming tinik ko. Cactuses. We're going to one point. Hey, Pogi. Hey, Pogi. Hey, Pogi. Pag Hey, naglalakad pala, beautiful. umiinit. Yan na, yan na. May hurricane na. Wow. Wow, Grand Canyon Hub of the Philippine Nation. Yun yung walang real na. Ha? Walang real. Pero tinan mo yung ganda ng saan tayo? Perfect. 5 feet. Lee, dito Mami. lang. Lee, Mami! dito ka. Madulas. Mami. Oo nga, B. Dito. Eh. Huwag pupunta doon kasi yung gravel na yan pwedeng mag-roll. Oh, dito lang. Hanggang dito lang sa ano. Yan. Sa bato. Okay. Yay! Kaway-kaway! Dito kayo. Yan o. Dito. Dito kayo sa side. Huwag lalagpas sa akin. Dito kayo, B. Huwag lalagpas sa akin. Dapat sa left side. Hindi natin kita yan. Wala kayo dito. Kasi hindi natin kita po. At least dito kita natin. Kung mahulog ka man, meron ka pang pupuntahan. Dito. Dito lang. Oh. Bakit tabing ito? Baka hindi naka-fit. Yan, having lunch at Prairie Grand Canyon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At this one is bistro. No? Chicken. Chicken. Ayan. Ang sakal. Ethan. Oh. Tabi, tabi. Pwede put rocks.
Dito sa taas na to. Malayo sa cliff. Kunwari umaakyat. Yan. Ayun na. Okay na. Okay. Let's go. Gagawin ko na. Stay overnight. Zip line, arcade, walking trails. Shop. Ayun nyo dito, sakit. O, dito guys. Ito na, go. Wall of pie. Oh. Bakit? Wall of pie. Nakakatapos na yung sa Wall of pie. May chopper. Straight ahead, restrooms and restaurant bar. Thank you. Overnight cabins. Atari. Caliban. Mortal Kombat 2. Oh, Sige kan, zipline. wait, wow. Yes. Oh. Ah, doon. Layo. Maali ba kabok? Kabok. So. Home of the warrior. All-purpose trail. Authorized vehicles only. Please enjoy trail at your own risk. Oh. It's a bomb. Please enjoy trail at your own risk. Maganda siguro pag pinay. Siya na unang ano. Hindi naman. Dapat din sila nag-shooting. Yun lang. See you later. Bye. Bye.